Hello guys, good morning. Kababa mo kapilayan ako nga kadaghan na gyud. Oh, kasabot na siya akong isulti. Actually, mo ni akong first vlog sa ako ang channel niya. Sa sige na kog tan-aw sa mga YouTube channels ba, sa mga vloggers na inspired ko nga mohimo pud ko ako ang channel just for the sake of ano lang ba, suya-suya niya. Kanang na ako'y mahimo sa kong free time ba na i-share ninyo. Actually guys, di ko kabaw if magtagalog ba ko, mag-English ba ko, or magbisaya. Pero komportable kay ko magbisaya. Pero mo lagi ni, hoping kay ta nga naapoy mo tanaw sa tong channel nga mga Tagalog. So, napugos yun daw. Tagalog ani, isagol, saksak sinagol na lang nako ha. Kanang na siguro yung mga sayop sa akong mga isultis about Tagalog, pero pasensyain na lang ninyo. Okay? So guys, for my first content sa vlog is room tour na lang. Kanang naataron, we're here in Singapore kasi dito tayo nagtatrabaho. So I'm gonna take you sa, not room tour pala, house tour. Quick house tour. Okay, first is, let's open the door. Okay, this is our outside. Oh, yan yung kapitbahay namin. Huwag tayong mabas, andun may tao. So pagpasok mo, makakita mo yung ito, living area namin. Living room. Tapos, meron na kaming Christmas tree. Yay! Yan. Simple lang. Sinimplihan lang, besh. Itong living room namin, di masyadong nagagamit. Di talaga nagagamit. Kasi, di kami tumatambay dito. Palaging nasa, lang kami. Nasa kwarto. At saka, ito yung kwarto nung housemate namin, si Ate Ems. Siya nang mag-isa. Tapos, itong room na to is closed siya. Kasi, andito daw yung mga gamit nung may-ari nito. Ito, yan yung mga namin, shoes. Sa next vlog ko, feature ko naman yung konting collection lang ng mga shoes namin. At yan pala, nakapambahay lang ako. Pasensya na po. Ito, tingnan natin yung shoes. Yan. Yan, tadeng. Pero, next, na lang. Tapos, ito yung kasi, hindi kami umiinom sa gripo dito. Although, naman siya, safe naman na inumin. Pero nga, kasi, yung sensitive yung sa tiyan namin. So, mas gusto namin na lang ito. Sa gani? Mineral water. So, ang dami namin binibili sa Red Mart. Yan. Then, ito yung yan yung utility room. Kung saan yung mga gamit na walang mga cartoons lang yung pinagbuksan. Yan, sobrang kalat. Tapos, ito yung kusina. Oo, yan. Yan. Tapos, yan yung good for 3 lang talaga. Dito yung lutuan. Tapos, pag naghuhugas ka, ito yung view mo. Yan. Tadeng! Nasa pala kami? Nasa 11th floor. Tapos, guys, ito yung laundry area. Sobrang Tapos, ito yung common CR. Yan. Di ko nagpapakita masyado yung sa laundry kasi mahalat. Tapos, ito yung room namin. Quick lang. Ganyan. Kasi di ko pa nalilinis talaga. Madumi siya. Yes. Tapos, papakita ko na lang yung nasa masters kami. Pasensya na. Ito yung CR namin. Yan. Malaking siya, yung bahay. For the 3 of us lang. Kasi 3 lang kami nakatira dito eh. Okay. So, yan. Tapos, dito sa labas, sa window, yan yung view.
Oh, yan. Okay, for now, eto lang muna. Mamaya bababa ako, punta ako ng NTUC, bibili ako ng mag-grocery ng konti para yung sa mga gulay-gulay. So, I'll see you later. Bye-bye! Guys, nakabihis na ako. Punta tayo ng NTUC ngayon. Hindi ko alam kung paano i-turn ipag ginagamit. Kasi lang cellphone yung gamit ko. Di ko alam kung paano i-turn. Teka. Okay, so we're going out na. Check. See? Naka lang talaga. Naka t-shirt, tsaka gamitin ko to. Chinelas ko. Ito. Tadang! Teka, check ko kung na-close ko na ba lahat. Kasi mahirap na pag may naiwan tayo. Okay na to. Okay. Let's go. Na tayo ng bahay. Okay, we're going to take the elevator. Chidoo! So, yun yung yun yung unit namin. Yun. Ito. Kaya. Okay. Let's take the elevator. Hindi ko alam paano ito sa kabilang side pag nag-video from the cellphone. Tagal. Ta-dings! We're going in inside. Going down. Okay, yan. Ay, huwag dyan. Ito. Sobrang simple lang, guys. Alam mo yun ba, ito gamit ko pag nag-work. Yes. Sobrang comfy niya. From Giordano. Everyday ito. Ginagamit ko. So, kaso nga lang, wala akong makuha ngayon na na pang lang, pang mabilisan. Kaya ito na lang. Okay. Okay guys, paglabas mo ng ng bahay, ito, paralan to, school. Yan. Then, maglalakad tayo from here, papunta ng grocery store. Mga 5 to 10 minutes walk lang siguro. Yes. Okay. Yan yung playground. Kids playground. Tili, tili. Dito tayo mag-grocery. Yan. Takot ako baka kasi di pwedeng mag-vlog dito. Okay. So, first stop is celery. Ito. Kuha tayo nito. Isa. Okay. We're going to take cauliflower. Kuha tayo nito. Okay. Guys, walang cauliflower. Pero ayokong pumunta sa baba. Kasi nakakapagod. So, siguro, ito na lang yung bibilhin ko. Guys, wala akong choice. Kailangan bumaba. Kasi, maraming wala dun sa sa grocery na yun. Pero, andito lang naman sa baba rin yung
Isang grocery. Ito yung ano, yung sa baba na NTUC din. Pero mas malaki siya. Sana andito yung mga ano, gulay na gusto ko. Like celery. At saka, bilisan natin. Takot ako kasi baka hindi pwedeng mag-ano talaga. Plastic kasi dito eh. Balik na naman tayo sa taas kasi wala din yung ano, yung kailangan ko. So, ang binilo ko lang, ito. Hindi ko alam kung makikita niyo. So, balik tayo dun sa unang pinuntahan natin. Kukunin ko yung celery at saka yung mixed herbs. Okay, so ito yung binibili ko. Actually, hindi. Kakabili ko lang kahapon kasi masarap. Yan. Ito. Marami silang choices pero hindi ako pwedeng kumain. Ba? Masarap. Ang daming choices. May gusto nga akong i-try. Ito. Waffle. Masarap. Ito. Pero baka kulang na yung ano. Cash ko. Ito po pala meron. Try ko nga kukuha. Ay, wag na, matigas. Baka hindi naman ako matunawan. Kata na lang. Okay. Sorry. Hi guys, kakabalik ko lang ng bahay. Grabe ang init sa labas. Diyos ko. Alam niyo ba, di ba umakyat na ako kasi wala dun yung, may mga kulang dun sa ano, sa baba na grocery store. Ngayon, pagkaakyat ko, nakalimutan kong bumili ng tinapay. Bumaba ulit ako. Ay nako, ang hirap pala mag-vlog. Ang dami nakakalimutan. Diyos ko. Anyway, ito lang yung ano, ito lang yung pinamili ko. Cauliflower, tsaka ito, mixed herbs, and celery. Di ko na iisahin guys kasi ano lang, konti lang, ito na. Hindi siya pang whole. So, ito yung tinapay na binili ko sa baba. Ito. Meron pa rin ako natira kahapon, pero kakainin ko siya mamaya. So, ito para bukas. Yan. Okay. So, pahinga lang ako kasi nakakapagod lumabas. Ang init. Okay. Bye-bye. Kung unsa kainit ganina ba, perteng pag-ulan ron. Perti noong pagkasuko sa kuan, thunder. Anak gid kay ba? Hadlo kayo kay kurang usab nya kanang isog kayo ang kuan. Oh, paminawa good. Paminawa ron ha. Ano siya ni tingog. Nawaha. Paminawa god ang thunder. Wa man ako nakuha ganin nakaron na pod. Chat lang. Sus oy kanus magpaminaw dili gyud noon mo kuan mo tingog. Pero nawa rainy ulan na kita mo atas lightning. Hadlok sa. Da kadungog mo ato. Usog kaysa. Scary sa. La. Guys, naabot na akong bana. Hi. Pag-hi sa di. Gutom. Tingog uy. Hi guys. Yan sa'yo magkikawan di. Ako gud no asa na nakapoint yung camera. Oh, sorry. Dili ko mabalon sa Saan kita ka na bali? Di man bali, kamera man gud na. Picture oh.
Bas mangil ka diha. Di lagi, wala lagi. Di nilang gina. Guys, pakit-on da mo sa amuang kuan. Sa amuang Christmas tree. Oh, tsada sa, pero tanawang likod. Pahak. Kulang. Pero nindot ra kayo. Oh, da. Kung ba na may naghimo ani. Hanapay belen sa ubos. Nawa. Oh, oh. Da. Dear. Pagbabay na di. Kagikapoy na ko. Dito ka. Kay, dili, klaro. Unsay sunod nato nga vlog di. Vlog nato yung mga shoes. Uy! Ha? Pagbabay na. Bye-bye. Pa-cute sabi. Kalagot. Gani di kanang say sulti kanang kahuman. Kanang mag-like ka sa ako ang video. Ha? Please like and subscribe. Tapos, Follow me. sige na. Bye-bye!